Mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan amaga paindis-indis agud amo. Oras sa Bombo Radyo, Philippine Standard Time, 44 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang hapon. Maayong hapon Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports Afternoon Edition. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Adlaw kita sang Lunes, petsa 31 sa bulan sang Oktobre sining nga tuig 2022. Katapusan nga adlaw sa karon sa bulan sang Oktobre mga kabombo kag para sa aton nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mayara na lamang kita sang 55 days to go before Christmas. Hagin yung makaupod sini nga hapon, si Bombo Jairi de los Reyes. Subong adlaw no, petsa 31 sa bulan sa Oktobre, special non-working holiday ti tsansa sa nga aton nga mga kabombo dira nga makapauli no tagsa ka mga banwa ka mga kasyudaran makahingagaw agod nga makaduaw sila sa ilang mga himata nga nagtaliwan buwas nga adlaw. Kay matapos ang kapin no duha ka tuig sang 2019 kag 2020 kag 2021 nga daan na ginasiraduhan to no sadto last na duha ka tuig sa nagliligan nga duha ka tuig ang mga sementeryo no gindumilian ang pagbisita sa mga cemeteries sa nagligan nga duha ka tuig sa petsa Nobyembre 1 no kag Nobyembre 2 after 2 years, liwat nga ginbuksan ang mga sementeryo, no, mga public cemeteries dire sa Pilipinas, especially man dire sa probinsya sa Negros Occidental, kag sang syudad sa Bacolod. Di aton pag-checkeron ang sitwasyon sa mga patsyo dire sa syudad no sa Bacolod subong hapon. May maga-situation report si Bombo Cherry Grace Santillano, dugay-dugay sa iyang pag-report man sa pilapagid ka mga balita lokal. Iga-report ni Bombo Cherry, no? May report si Bombo Cherry tuhoy sa lalaki nga napatay matapos ginbuno sa banwa sang Kawayan. Kaaga, isaman ka lalaki sa may syudad naman sang silay nadakpan o kuna arestado matapos nga nagpalupok sang 9mm caliber nga armas luthang. Timiyara makita sang good news sa may banwa sang Tuboso naman iniya ang mga kapulisan sa may banwa sang Tuboso nagapatigayon sang kasimbayanan. Tiining kasimbayanan nagahatag sila sang ginapa-birthdayhan nila no nagahatag sila sang cake sa isa ka persona, selected person nga nagaselebrar sa iyang birthday nga hindi pala maka-afford wala no nga mag-celebrate kudos gid no sa aton nga kapulisan dito sa may Tuboso PNP. Aton checkero na dugang nga detalye tuhoy dira sa report naman ni Bombo Gracelyn Lobaton. Sa balita nasyonal, ginpahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga hindi na kinahanglan nga mag-declare sa nationwide state of calamity bangod sa Typhoon Paeng. Manumduman nga sa nagligan nga semana nagarekomendar ang National Disaster Risk Reduction and Management Council, ang NDRRMC, nga ipaidalom ang pungsod Pilipinas sa state of calamity sa sulod sang isa ka tuig bangod sa pagpanghalit o kung paglaslas ni Typhoon Paeng. Tukoy ipaidalom sa state calamity ang isa ka pungsod bot silingon sa rang nga ma-access ang aton nga calamity fund. Apang subong adlaw na nagpayag ang presidente nga hindi na kinahanglan nga magdeklarar pa sang nationwide state of calamity bangod nga hindi naman ni kuno necessary no amo ining konklusyon nga na came up sang ni President Marcos matapos ini nagkonsulta sa Department of Environment and Natural Resources no. Kaya sunod dire hindi man extensive no kaga very highly localized ang damage nga gintuga ni Typhoon Paeng. Si Typhoon Paeng no nang nagtapos na so far ang iyang paglaslas dire pero nagabilin siya no sang kapin 2.1 million ka mga individuals nga naapektuhan sa bagyo kaga nagahalit man sa pila ka mga pamalay kaga especially sa sektor sang agrikultura. May pasulod pagin nga bagyo si Typhoon Queenie nga amo man ang ginabantayan sa karon. Sa iban pang balita nasyonal, ang Philippine National Police full alert na no sa kung sa nagahilapit nga undas sa pagselebrar sang undas buwas nga adlaw.
hindi man lang no dire o kung nasa bilog ng Pilipinas, partikular na dire sa may probinsya kag sa syudad man sang Bacolod nagapanumdum gid ang mga kapulisan ginasulit-sulit gid nila remind no ang mga do's and don'ts ang mga pwede himuon kag hindi pwede himuon magapadulong sa patio buwas nga adlaw. No, mga, for example, hindi pwede na magdala sa mga patalom, hindi pwede mag-inom, kaga hindi man pwede magdala sa mga speaker, no, mga makatuga bala sa disturbance. Sa balita international, ang presidente sang South Korea, si President Yoon Suk Yeol, nagabukas ang isa ka memorial ceremony subong adlaw no para sa kapin 154 ka mga persona nga nagkalamatay bangod sa stampede. Dito sa may Itaewon, nga nalaki pa to sa nagkalamatay, ining aktor nga si Lee Ji-han, rookie actor ini siya no, nalakip siya sa mga nadulaan sang kabuhi matapos ining ining insidente sang stampede dito sa may Itaewon sa capital sang South Korea. 50 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang hapon. Siningation ato na checkeron mga balita ang natipon sang patrol. Kasubong man ang sitwasyon no sang patio dere sa syudad sa Bacolod kay Bombo Cherry Grace Santillan. Bombo Cherry, mayong hapon, please come in. Yes, Bombo Jai, live kita diri subong sa Roslon Memorial Park o sa diyan diri makita naton nga damo na may gabisita sa ilang mga himata diri nga patio Bombo Jai. So pasulod pa lang kita diri sa Memorial Park, mayara na si okon gutok na gidya ang pasulod diri Bombo Jai, especially mayara sang gabiyahe nga mga tricycle pasulod diri kag mayara man sa mga private cars. So makitaan diri naton Bombo Jai, may kanya-kanya nga canopy ang mga pamilya kon bisita ang magabisita diri sa ilang mga himata. Kag mayara man may butang diri sa tent Bombo Jai, so gaplano diri sila nga mapagabi gid Bombo Jai kag mayara man nga gabdala sang ilang lamisa kag pulungkuan para man magplastar kag magtipon-tipon kaon sang matipon-tipon kaon Bombo Jai. So subong padayon sa gihapon ang pagsulod sa mga tawo diri para man magbisita kag mayara naman kita nakitaan nga may mga bulak na kag may sindi na sang kandila Bombo Jai. So basi kaina sang hapon kag kaina sang agay gasugod na gid bisita diri ang mga pamilya sa sang ini nga mga himata Bombo Jai nga diri na lubong. So makitaan diri naton nga mapabata mapatigulang yari gid subo ang presensya. So kanya-kanya sila diri nga balon Bombo Jai. So may plano gid sila yang mapagabi kag magtiner pa gid sang dugay pagid Bombo Jai. So ang ibanda niya ginapili gid yang October 31 pa lang magabisita diri sila kay gina-expectar na nila yang November 1 kag November 2 ang mas damo pagitawo nga magsindi sang ilaw kung magbisita sang ilang mga himata Bombo Jai. Correct Bombo Cherry no. Ti sa karon Bombo Cherry makitaan mo sa assessment mo dira madamo-damo na gid ang mga ara dira sa karon sa Roslon. Yes, damo na gid Bombo Jai, mga more or less 500 na digiro ang mga nagbisita. So yari madiri ang presensya sa aton nga bitaw kag kapulisan para man magbantay sa mga seguridad kag ang pagtadlong diri sa palibot Bombo Jai. Kag mayari man diri sila sa parking area gid nila mismo Bombo Jai para kung hindi bala magginutok ang dalanon kung mag-agi ang mga katawhan Bombo Jai. So ang mga tawo diri na drop off lang gid kung mag-agi sila sa dalan o kon sa ilang mga himata, drop off lang gid manaog lang gid sila. Hindi sila pwede ka parking sa higad gid dalan Bombo Jai. Kaiban Bombo Cherry no, pagasuga tao na lang gid nila ang Nobyembre 1 iban magapulaw na lang gid dira karon kay ining undas no do isa man bala ka way man abi or opportunity man sa mga pamilya nga maka-reunion sila no kay nagpululi abi ang ilang mga himata ti dira sa pagduaw nila sa ilang mga minatay Bombo Cherry do amo man ang pamaagi no nga makaisa man sila nga pamilya. Ano dira ang nagapamito Bombo Cherry do may nabatian kita haw? Yes, Bombo Jai, mayari diri ang security guards ang Roslon Memorial Park para man magplastar bala kag magdisiplina man sa mga drivers naton nga hindi magpinagusto parking sa higad dalan Bombo Jai. So far dira Bombo Cherry do ka wala man sa mga untowards incident so far nga naglunta dira sa patio subong adlaw kag wala man sa mga may nadakpan nga nagdala sa mga violated o kon mga ginadumilian nga mga butang. Kaluyan Bombo Jai, wala man sing mga pasaway diri o kon mga untoward incident. So kaluyan magsigi-sigi ini hasta nga matapos ang undas o kon pagselebrar sang undas Bombo Jai. So kakita man naton kaina nga mayara sila bala nga dala sang pumpkin. So basi karon Bombo Jai
celebral sila sang Halloween man Bombojay. Kaya syempre October 31 subong amo ginayang celebration sang Halloween. Basta Bombo Cherry, arang hindi lang gid makatugas ang dako gid bilang nga noise no kon distraction dira sa patsyo. Yes, atsakto gid Bombojay kay syempre mga tagsa-tagsa ka mga gabisita sang ilang nga mga himata nga nagtaliwan, syempre ginapangamuyuan man na nila ang mga kalag sang tagsa-tagsa nila kapamilya Bombojay nga nagtaliwan kag syempre hatag man na naton ang respeto sa mga tagsa-tagsa ka nga gabisita diri sa Roslon Memorial Park kag kung sa diin man nga bahin nga cemetery Bombojay. So kaduan ta Bombo Cherry ang natipon mo nga mga police reports? Yes, Bombojay, isa kalalaki patay matapos ini ginbuno sa barangay sa barangay Inayawan, Banwa, sang Kawayan, Negros Occidental. Ang biktima ginkilala nga si Lloyd Leonardia, 41 anyos, residente sa Purok Utso, barangay Inayawan, kag sa nasambit nga Banwa, Bombojay. Samtang ang suspitsado ginkilala nga si Gilbert Castro, 36 anyos, residente sa Purok 7 sa Siniman nga barangay Bombojay. So sunod sa investigasyon sa mga kapulisan naton na ang ining biktima nagamaneho sang motorsiklo niya. So samtang gin overtaken ini siya sang pakaisa sang suspitsado. So nagsugod ang ilang bangayan kag nangakig ining biktima. So nagpalapit ining suspitsado kag hinali na lang ini niya ginkumpronta ang biktima kag ginbuno ini siya sa iyang tuong sa bahin sang tuong dughan niya. So gindala pa ining biktima sa hospital apa deklarar na ini nga dead on arrival Bombojay. So sa karon yara naman ang suspitsado sa kustudiya sang Kawayan Municipal Police Station. So Bombojay, yari bala pamatian naton si Police Major Anthony Grande, hepe sang Kawayan. Bisa mo nga investigation. Ang victim and suspect daw medyo tayong timan daan kang nagliligat pa. So, natabo na pagka may nakatimpo do nag-panay na sila daan kung nakainom ang suspect. Motor na binunod niya ay ako yung biktima. So, on the spot niya, ako niya biktima mo sa crime scene. So, pag-abot natin sa mga rescue kagaton pulis, wala na niya sa may sign na wala na sa ng life assessment. So, maganda lang pa sa amon sa hospital and then na-declare siya nga patay. So, presently, ang ako niya suspect, nag-palman siya after the incident, nag-volunteer mo siya sa ato ng mga kapulisan dati sa pag-negosyar natin sa pamilya at sa mga barangay official. So, in-assess mo nakadetain sa atong police station and then for filing a case sa iya sa mag-resume ng opisina. Anong kaso, sir? Ang kaso ni Marger, pwede mapasol si Marger. Depende sa pag-imbestigar na ito kapag sa mga witnesses ko din. Anong na-recover, sir, sa crime scene, sir? Ang ko sige mo itong gamit mga magagasilyo na. Wala man ni sila, sir, past yes, sir, na argument. Amo lang gito, sir, ang narason. May mga past din na arguments sa na wala naman do past file lang pero nag-demot din yung isa. Oo. Pagkita na nila wala mga punggan siyempre under-request paper ka na. Oo. Siyempre may iba yung wala ka na sa ginatawag komisarong na makontrol mo bla. Tungkol sa akig natin himuin. So Bombojay no kabudlay gid ko magpadala-dala kita sang kainit nga ulo especially kung mayara bala sang influence sang alcohol kay hindi naton mapaktan ang ginaobra gapanakit o kon gapamatay na gidya Bombojay. Correct Bombo Cherry no kang kabuhi nga daan ko madula hindi na gid mabalik no o kon na mauli. Sige Bombo Cherry, madamo gid nga salamat. Yes, Bombojay, live diri sa Roslon Memorial Park. Ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambasa Radio ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo!
Madamugin nga salamat kay Bombo Cherry Grace Santillan sa mga balita nga natipon sang patrol. So madamo na no sa mga pumuluyo nga nagakadto sa tagsa-tagsa ka mga patso kung sa dinahamtang ilang mga himata. Kaga let's hope no nga mangin malinong kamatawhay ang pagsaulog sang tigkalalag no sining tuig. 58 minutos ang nakaligad sa tak na alas 5 sang hapon. Dugay-dugay magasulod na ang aton nga Bombo Network News, mga nagapanguna kang mga labas nga mga balita nasyonal. Ini ang inyong kaupod sining hapon, si Bombo Jairi de los Reyes. Para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang labot. Magandang gabi, Pilipinas. Sa numang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Evening Edition. Ngayon ay araw ng Lunes, huling araw na sa buwan ng Oktubre taong 2022. Sa ating Christmas countdown, 55 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ang Pangulong Marcos pinangunahan kaninang aerial inspection sa manasalanta ng bagyong Sipaeng. Nagpaliwanag din ang Pangulo sa hindi niya pag-aproba ni deklara ang state of national calamity ang buong Pilipinas. Ang presyo naman ng mga produktong petrolyo magkakaroon ng maliliit na rollback sa ikalawang sunod na linggo kasabayan ng Todos Los Santos. At sa ating lagay ng panahon, yung bagyong si Queenie, hindi raw lubos na magiging kasing lakas na nagdaang bagyong Sipaeng. Pero ayon sa pag-asa, mga pagbaha, maaaring pa rin maging epekto ng paparating na panibago na namang bagyo. Ang pinsala naman sa sektor ng agrikultura dahil yan sa bagyong Paeng, pumalo na sa halos kalahating bilyong piso. Samantala pa rin, maraming barangay dyan sa Tuguegarao City at ibang bayan sa lalawigan ng Cagayan nagmistula pa ring dagat, dilan pa rin sa mga pagbaha. Ang Supreme Court naman nakatakdang maglabas ng desisyon kung ipagpapatuloy ang 2022 online at regionalized bar examination sa buwan ng Nobyembre. At abangan din itong survivors sa nangyaring pagguho at pagbaha sa Maguindanao. Exclusive na kinuwento sa Star FM at Bombo Radio yung karanasan din sa nangyaring flash flood. Sa international news naman, death toll sa stampede sa Halloween event o festivities sa South Korea. Lumobo pa sa 154, kabilang dyan ang 26 na mga dayuhang. At sa atin namang sports balita, LeBron James at Anthony Davis sa wakas nanalo rin ang Los Angeles Lakers kanina kontra Denver Nuggets. Sa entertainment news naman, 75 most influential Filipino-Americans ang taong 2022 kinilala ngayong Filipino-American History Month. At live nationwide, worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo ka Star Nation, mismo ang Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ang nanguna kanina sa aerial inspection sa malawak na naging pinsala sa mga lugar na tinamaan na nagdaang bagyong Sipaeng. Nabatid na ilang bahagi ng naturang probinsya kagaya ng Noveleta dyan sa Cavite ang naiulat nga ng matinding tinamaan ng bagyo, kung saan maraming mga residente at ari-ariya naman ang nalubog sa putik at mga pagbaha. Bukod naman sa aerial inspection, kasama rin ng Pangulo sa kanyang naging aktibidad ngayong araw yung pagdalo rin sa situation briefing sa nabanggit namang lalawigan. Sa naturang namang briefing, iniulat sa Pangulo yung initial na cost of damage sa mga pananim at infrastruktura, pati yung ipagkalob na tulong ng mga lokal na pamalaan sa mga apektado naman ng kalamidad.
Samantala, kaugnay pa ng balitang yan, si Pangulong Bongbong Marcos nagpaliwanag naman sa hindi nito pag-aproba sa rekomendasyong ideklara ang state of national calamity sa buong Pilipinas. May karagdagan pang detalye si Bombo Gerald Ulev. Todo paliwanag gayon si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa pagbasura nito sa rekomendasyon ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC na ideklara ang state of national calamity sa buong bansa matapos manalasa ang bagyong Paeng. Kung maalala kahapon, nang isinumite ng National Disaster Risk Reduction and Management Council sa tanggapan ng Pangulong Marcos ang isang resolusyon para ideklara ang state of national calamity. Sinabi ng Pangulong Marcos na bago ito magdesisyon ay kumonsulta muna ito sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan kabilang na ang Department of Environment and Natural Resources o DENR para talakayin ang naturang issue. Sa ngayon ay hindi pa raw kailangang ideklarang state of calamity dahil localized naman ang pinsala na dulot ng nagdang kalamidad at hindi apektado ang buong bansa. I don't think it's necessary. I came to that conclusion with the in consultation with the DNR. Sabi hindi naman kasi extensive, very how do we say, not naman isolated, highly localized. Thank you. Highly localized ang mga damage. We're talking about the East Coast, Quezon, dito sa Cavite, and then Maguindanao, tinamaan pa rin yung Maguindanao. So those are the areas. It does not need to have like in the Visayas, there's no need for a national calamity. For Region 1, 2, hindi naman kailangan mag-national calamity. So I don't think it's necessary. I think we will focus better if we stay with the calamity status as we have now. Iniling na lamang ng Pangulong Marcos sa mga lokal na pamahalaan na mag-focus ang mga ito sa kanilang mga lugar dahil na rin sa epekto ng naturang bagyo. Kasabay nito, humingi ang Pangulong Marcos ng pangmatagalang plano sa mga ahensya ng gobyerno para sa paghahanda at paghandaan at harapin ang mga darating na kalamidad sa Pilipinas. Kahit na ganyan ang kalaki ng kalamidad, hindi naman ganun kalaki ang bilang ng casualty, ngunit ang damage sa infrastructure ay mabigat. Yung inikot nga namin, yun na nga, yung mga flood control natin, yung mga dike natin, wala na erode na. Kaya't yun ang dapat natin tignan na magkakaroon tayo ng plano na long term para kahit na dumakas ang tubig ng husto ay hindi naguguhoy lupa at hindi na tayo inaabutan ng mga landslide na yun ang mga nagiging problema. Ibinahagi rin ng Pangulong Marcos ang kanyang obserbasyon sa isinagawang aerial inspection sa Cavite kaninang umaga. Umikot kami kasama ang ibang opisyal para tignan yung mga nangyari dito sa baha. Ang nagbago rito, hindi masyadong malakas ang hangin, pero maraming bumagsak na tubig. At hindi na nakayanan ng ating mga flood control. At lumampas na yung tubig doon sa mga dike, doon sa mga flood control natin. Kaya pumasok na sa mga bayan, Noveleta, ganun ang nangyari. Kaya kailangan natin tignan. Unang-una, sa aking palagay, kaya talagang lagi kong ipinipilit at ipinapaalala sa lahat ng NDRRMC natin na ang pinaka-importante, pagka alam natin may parating na bagyo, ay meron tayong evacuation na preemptive, na inuunahan natin yung bagyo, na ilikas ang mga tao. Kung maalala, ilang bahagi ng naturang probinsya kagaya ng Noveleta ang matinding tinamaan ng bagyo at maraming mga residente at ari-arian ang nalubog sa tubig baha. Bukod sa aerial inspection, kasama rin sa naging aktibidad ng Pangulong Marcos ngayong araw ang pagdalo sa situation briefing na isinagawa sa lalawigan ng Cavite. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Samantala naman, kasabay ng unang araw ng buwan ng Nobyembre o kinaman ay Todos Los Santos ay magpapatupad ang mga kumpanya ng langis ng rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo sa ikalawang sunod na linggo. Sa magkakaiwalay na advisories, nag-anunsyo ang Chevron Philippines o Caltex, Pilipinas Shell kasamang Petroleum Corporation o kaya naman ay Sea Oil Philippines Incorporated ng tapyas sa presyo ng kada litro sa gasolina ng 25 sentimos. May rollback din na 60 sentimos kada litro naman sa diesel at 25 sentimos sa kada litro naman sa kerosina. Mag-implementa rin ang Petrogas ng parehong paggalaw sa presyo ng petroleum products maliban sa kerosina na wala sa naturang oil firm. Maging epektibo ang rollback sa presyo ng maraming mga oil companies simula bukas ng alas 6, yan ay araw ng Martes, Nobyembre 1. Maliban sa Caltex na mas maaga ang kanilang oil price rollback, ipapatupad po yan yung adjustment dakong alas 12:01 ng parehong araw o mamaya na yan. Bate naman sa data mula sa Department of Energy, nagpapakita na ang year-to-date na tinatawag na mga adjustment ay meron ng net increase o kabuuan na 16 pesos and 10 centavos per liter para yan sa gasolina. Habang yung diesel naman ay umabot na sa 37 pesos and 40 centavos kada litro. At umabot na rin sa 29 pesos and 20 centavos per liter para naman sa kerosina as of October 25 ng taong kasalukuyan. Bombo Weather Update. Samantala, habang hindi pa nakaka-recover ang marami nating kababayan sa bagyong Sequini o bagyong Sipayng, ito namang bagyong Sequini na papasok sa bansa o pumasok na nga, ay hindi raw ito lubos na magiging kasing lakas naman na nagdaang bagyo. Pero maaaring merong dala ito ng mga pagbaha at maraming maging epekto rin ng malaki rin sa ating bansa. At nasa Bombo Radio Weather Center si Bombo Dennis Namito. Good news ang ating iuulat ngayon, Bombo Elmar, mga kabombo, mga ka-Star Nation, sapagkat itong bagyong paparating, ito'y nasa loob na ng Philippine Area of Responsibility. Yun ang tinutukoy natin, yung bagyong Queenie. Ito yung sumusunod dito sa bagyong Paeng na nakalabas na ng Philippine Territory. So ang focus na ng atensyon natin ay doon na sa bagyong Queenie. At dito mga kabombo, mga ka-Star Nation, kung mapapansin, bibigyan natin ng symbol itong dalawa na ito sapagkat dito mga kabombo ay nag-i-indicate ng pagiging severe tropical storm pa rin ng bagyong Paeng, habang yung bagyong Queenie ay isang tropical storm. Nangangahulugan nasa second level na ng pagiging bagyo. Mula sa pagiging tropical depression kaninang madaling araw, ngayon ay isa na siyang tropical storm at inaasahan na ito ay mananatili sa ganyang kalagayan sa loob ng 48 oras bago magkaroon ng pagbabago. Babalik siya sa tropical depression level at maging isang low pressure area pagka malapit na sa lupa. So yan yung mga antabayanan natin maliban na kung magkaroon pa ng ibang interaction at makaapekto yung ibang weather system dito sa naturang sama ng panahon. Sa data ng Pag-asa, mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang lokasyon ng bagyong Queenie ay nasa 720 kilometro. Yan ay sa silangan, timog silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur. Habang yung kanyang movement o yung kanyang pagkilos ay tinatahak ang west-southwestward direction o pakanluran, timog-kanluran na direksyon. 25 kilometros kada oras ang takbo nito. Mas mabilis kumpara kanina na nasa 10 kilometro lamang ang pag-usad ng naturang bagyo. So ang taglay na lakas ng hangin ng bagyong Queenie ay bilang isa na siyang tropical storm, 65 kilometers per hour ang kanyang maximum sustained wind, habang yung kanyang gustiness ay umaabot naman ng 80 kilometers per hour. Sa tracking nitong bagyo na ito, mga kabombo, mga ka-Star Nation, ay kung mapapansin na halos sinusundan niya yung naging takbo ng bagyong Paeng, ngunit hindi eksaktong kahalintulad. At dito sa mga symbol na pinapakita natin sa pamamagitan ng data ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration, mapapansin na itong mga symbol na ito ay nag-i-indicate ng kanyang paglakas at paghina. Sa ngayon, letter S yung symbol na pinapakita dyan, at sa mga susunod na araw, babalik ito sa D. Ibig sabihin, mas hihina ang naturang sama ng panahon. So, babalik
babalik siya bilang isang tropical depression. Pagka sinabing tropical depression, nasa 55 kilometers per hour yung kanyang taglay na lakas. At mas mahina yan kumpara sa kasalukuyang estado na nasa 65 kilometers per hour. Itong development na ito, kung mangyayari, ay good news yan para sa ating mga kababayan, lalo na doon sa mga nasa silangang bahagi ng ating bansa. Sapagkat sila, yung mga pangunahing maapektuhan kung sakasakali natatama ito bilang isang malakas na bagyo, naku, malaking pinsala ang aabutin. Pero bilang isang tropical depression, mas mahina yung kanyang puwersa at kahit yung mga pag-ulan, hindi kasing dami ang ibubuhos katulad ng bagyong Paeng. Yun nga lang, kinakailangan pa rin natin ng iba yung pag-iingat sapagkat saturated na yung lupa, hindi pa humuhupa yung baha. Siyempre, kahit ambon lamang o mahina mga pag-ulan, ay maaaring magdulot pa ito ng pagtaas ng level ng tubig. At kung magkakaroon ng backflooding, yung ulan galing sa mga kabundukan ay huhugos pababa doon sa low-lying areas, yung mga tinatawag nating catch basin, ay maaari pa rin na magkaroon ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Bombo Elmar? Bombo Dennis, na pakiuli nga ulit ang dahilan kung bakit sa posibilidad na posibleng maging low pressure area na lamang, lalo pang hihina itong bagyong Sequini. Bakit ganun na kumpara doon sa bagyong Sipaeng na dumana, Bombo Dennis? Hindi conducive para dito sa bagyong ito yung atmospheric pressure dito sa karagatan. Yung temperatura ng dagat hindi angkop para lumakas pa itong naturang sama ng panahon. Lalo na't umiiral na rin ang hanging amihan na naghahatid ng malamig na temperatura ng hangin. So hindi yan paborable para sa isang bagyo. Kaya naman, ang tendency ay mababawasan yung kanyang puwersa at mula sa pagiging tropical storm, hihina bilang isang tropical depression and later on, magiging isang low pressure area na lamang bago tumama sa lupa. So yan yung mga dahilan kung bakit hindi ito gaanong lalakas sa mga darating na araw. Pero syempre, ang panawagan natin ay huwag tayong maging kumpiyansa. Kahit ito'y hihina, pwede pa rin itong magdulot ng mga baha at pagguho ng lupa dahil nga yung binabanggit natin na una ng nayanig o naapektuhan na salanta ng bagyong Paeng. Siyempre, kung dadaanan ng kahit medyo mahina na klase ng bagyo, pwede pa rin itong makaapekto at lalo na kung mga istruktura ay medyo lumambot na yung pundasyon. Kung dadaan ay isang mahinang bagyo, ay maaaring makadagdag ito para sa pinsala ng naturang mga lugar. Isang punto na lamang, Bombo Dennis, nagsimula ng humugos yung mga tao, kababayan natin sa ilang mga sementeryo. Bukas ba ay gaganda ng lagay ng panahon sa maraming lugar ng ating bansa? Bombo Dennis, na napakahalaga din dahil sa huling araw yan ng holiday o bakasyon para sa ating mga kababayan, Bombo Dennis. Well, nakikita natin may improvement sa umaga hanggang tanghali. Pero bandang hapon ay kinakailangan pa rin natin magbitbit ng panangga sa ulan dahil may nakikita tayong mga kaulapan, mga cloud clusters na maaaring magdulot ng mga thunderstorm. Lalo na yung mga nandito sa may silangang bahagi ng ating bansa, yung tinatawag nating eastern section. Ito yung mga nakaharap sa karagatang Pasipiko. Lantad pa rin sila sa mga pag-ulan sa dakong hapon at gabi dahil dun sa mga kaulapan na namataan dyan nang gagaling dito sa karagatan at magbubuhos pa rin ng mga pag-ulan na higit sa karaniwan ang aasahan nating ulan. Maraming salamat sa ito na mga impormasyon, Bombo Dennis. At sa Bombo Radio Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Abangan pa mga detalye ng mga balita. Makikiupdate tayo sa isang bayan dyan sa Cavite. Yung naging pinsala dyan na nagdaang bagyong Sipaeng at ilang sementeryo din. Makikamusta tayo na nagsimula ng bumuhos doon ang ating mga kababayan. Samantala muna sa mga paalala. DG SB, give the SB combo craze a try. Large coffee and classic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot or right? Oh my. Large coffee and bunwich. 140. Just Dunkin' yan had a rice choco. 120. Chokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo craze a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines.
Viva! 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 Senyor Santo Niño! Paz! Paradio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Samantala, sa nagpapatuloy pa rin na matinding mga pagulan dulot ng Bagyong Paeng, maraming mga barangay doon sa Tuguegarao City at iba pang bayan sa Cagayan ang nagmistulan ng dagat dahil sa pagbaha. Maki-update tayo mula sa Bombo Radio, Tuguegarao. Yes, Bombo Everly, at umaabot na nga sa halos 30 na barangay ang binabaha ngayon dito sa lungsod ng Tuguegarao dahil sa nadala ng Bagyong Paeng. Sa naging panayam ng Bombo Radio kay Tuguegarao City Mayor Myla Tingque na kanyang nabanggit na 3,057 na pamilya o kaya ay mahigit sa 10,000 na individual ang binabaha habang ang mga nasa evacuation center ay 1,032 o kaya ay binubuo ito ng 3,498 na individuals. Sinabi ni na kasalukuyan ngayon ang kanilang monitoring at pagdadala ng mga relief goods sa mga apektadong pamilya. Sinabi pa ng alkalde na pare-pareho ang laman ng mga ibinibigay nilang mga relief goods. Magkakaiba lang ang packing ng mga ito. Kaugnay nito ay nagbabala si Kwe sa mga barangay kapitan na hindi nagbibigay ng report kaugnay sa kanilang mga residente na inilikas. Binigyang diin ni Kwe na obligasyon ng mga punong barangay na ipagbigay alam sa kanilang tanggapan ang mga apektadong pamilya sa kanilang nasasakupan upang magkaroon din ng maayos na distribusyon ng mga ayuda at mga serbisyo. Nagbabala si Kwe na sasampahan niya ng kaso ang mga nasabing barangay kapitan ng dereliction of duty. Kasabay nito ay nakikiusap si Kwe sa mga wala namang importanteng gagawin sa labas ng bahay na iwasan muna ang pagpunta sa mga malls at iba pa upang sa ganon ay hindi ito makapagdagdag sa pagsikip ng daloy ng trapiko. Ganito rin ang apela niya sa mga pupunta sa mga sementeryo na dadalaw sa puntod ng kanilang mga mahal sa buhay ngayong undas. Samantala sa buong probinsya ng Cagayan, batay sa nakuha natin na impormasyon mula kay Mr. Ruel Rapsing, ang head ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, ay umabot sa 28,000 na pamilya na 28,000 na pamilya na kinabibilangan ng higit sa 100,000 individual ang apektado ng malawakang pagbaha dito sa probinsya ng Cagayan. Sa ngayon, Bombo Elmar, ay sa ibang lugar na unti-unti naman daw na nag-subside o bumababa ang water level. Ang mga evacuees ang nakalabas na sa kanilang bahay, habang yung ilang mga kalsada ay nananatiling lubog sa tubig baha dahil sa mataas pa rin ang water level sa may Cagayan Valley o sa may Cagayan River, Bombo Elmar. Dito sa pinapakita mong mga video, talagang matindi itong mga pagbaha na ito, Bombo Marvin. Ito ba ay nagpadagdag dito sa pagtaas ng tubig baha? Yung nilalabas ngayon na tubig, wala dyan sa ilang mga dam sa ilang lugar, Isabela at iba pa, Bombo Marvin? Tama ka dyan, no? Particular ang nanggagaling sa Maymagat Dam Reservoir. Ito talaga yung nagpabaha, no, dito sa probinsya ng Cagayan, maliban pa doon sa mga tubig na galing sa mga river tributaries. Actually, dito sa lalawigan ng Cagayan, particular dito sa Tuguegarao, wala namang gaanong pag-ulan na naranasan sa mga nakalipas na araw. Pero dahil sa malakas na buhos ng ulan sa probinsya ng Nueva Vizcaya, sa Quirino, sa lalawigan ng Isabela, kung kaya't lahat ng mga tubig na galing sa mga nabanggit natin na lugar ay dito o yung bagsaka, kaya't talagang inaabangan o kaya ay minomonitor, binabantayan ng mga kinaukulan at yung mga kababayan natin dito sa probinsya ng Cagayan ang tubig, no, sa may part sa Cagayan River, dahil ito talaga, no, yung nagpalubog, no, sa maraming mga kabahayan dito sa lalawigan ng Cagayan, dito sa Tuguegarao. At itong tubig na ito ay ito pababa ito, no, sa may sa may bahagi ng Apari Cagayan, Bombo Elmar. Pero ang kinaganda nito
ayon kay Mr. Arwel Rapsing, kahit papaano ay naging na-control naman no yung tubig baha no doon sa mga low-lying areas. Gawa nga ng kung ikukumpara ito noong mega flood na nangyari no dito sa probinsya ng Cagayan noong 2020, yung bagyong Ulysses noon, Bombo Elmar, nung nagkaroon o kaya ay umabot sa 12 meters itong water level sa may bahagi ng Buntun. Ito kasi Bombo Elmar yung pinagbabasihan no ng dito sa probinsya ng Cagayan, kasi once na ang critical level nito is nasa 11 meters Bombo Elmar, at sa ngayon nga is nasa 12.1 meters pero kung ikukumpara nga no doon sa mga nakalipas is kahit papaano ay hindi naman ganun kataas no yung water level no na ito ay dulot nito or doon sa mga binahang mga lugar, dahil ina-attribute nila ito sa kasalukuyang dredging activity no sa Cagayan River, particular sa bukana nito hanggang doon sa may bayan ng Lalo, at bayan ng Gataran, Bombo Elmar. Sa inyong mga experience dyan, usually pag ganito katindi ang baha, mga ilang araw yan bago tuloy mag-subside, Bombo Marvin, ang pagtaya dyan? Ngayon naman, Bombo Elmar, siguro ilang araw lang ito dahil naging maayos naman kahit papaano is maganda no ang lagay ng panahon o buong araw. Ang problema lang dito Bombo Elmar, kung makaranas tayo ng pagulan ay talagang medyo ito no matatagalan yung pag-subside nito. Kahit papaano is nakita naman natin at may report din mula sa Magat Dam Reservoir na nagbawas na sila no ng pinapakawalan no na tubig. Once na kasi no yung once na mabawasan din no yung pinapakawalan ng tubig no sa may part ng Magat Reservoir, Bombo Elmar, ay madali lang no yung pag-subside din no ng tubig no sa Cagayan River. At kung wala din mga pagulan, kasi nasa isa lang kasi no ang Magat Dam sa pinagmumulan no ng mga tubig na sasama-sama pumupunta no sa bumabagsak sa Cagayan River no na mga river tributaries. So kung magiging wala ng mga pag-ulan sa mga watershed areas Bombo Elmar, ay madali lang yung paghupa ng tubig baha dito sa probinsya ng Cagayan. Sige, maraming salamat sa impormasyon na yan, Bombo Marvin. Ingat kayo dyan. Maraming salamat. So yan ang ating report mula dito sa Bombo Radio Tuguegarao. Ako si Bombo Marvin Kangkang, nag-ulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent #1 radio station sa Cagayan. Basta Radyo, Bombo! Samantala, sa patuloy pa ng ating mga balita, tumaas na sa 435 million pesos na mahigit yung pinsala naman sa sektor ng agrikultura dahil sa pananalasa pa rin ng Bagyong Paeng sa bansa. Ay naman sa pagkumpirma ng National Disaster Risk Reduction Management Council, ito'y bunsod pa rin na ngayong nasa 24,000 na mga magsaka. Mahigit 24,000 yung sa karamihan dito ay mga nagtatanim ng palay. Ayon kay NDRMC spokesperson Assistant Secretary Rafi Alejandro, saklaw sa napinsala ang mahigit 16,000 hektarya ng pananim. Karamihan dito ay pananim ng palay na nasa 15,000 hektarya. Nangako naman ang Department of Social Welfare and Development sa publiko na nakahanda sila sa pagbibigay ng tulong dahil sa mayroong 1.2 billion pesos daw na stockpile sa standby funds at mahigit 264 million pesos na available quick response funds ang ahensya. Pinaghanda na rin ang mga ahensya para sa impact ng panibago na namang tropical depression na tinawag na Queenie na pumasok na rin sa Philippine Area of Responsibility nitong umaga ng Lunes. Samantala, lubog pa rin naman sa baha ang nasa 55 mga barangay doon sa lalawigan ng Pampanga sa 8 bayan dahil yan sa malakas na pag-ulan na sinabayan pa ng high tide. Ayon yan sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o PDRRMC. Base nga sa report mula sa Pampanga River Flood Forecasting and Warning Center, patuloy pa rin ang pag-agos ng tubig na nagmumulayan sa may Pampanga River na lagpas na rin yan sa alarm levels. Batay sa monitoring stations downstream ng Arayat na nasa 7.34 meters na ang taas at doon naman sa Candaba ay nasa 4.61 meters na nitong umaga ng Lunes, Oktubre 31. Nasa alert levels na din ang nalalabi pang mga lugar. Sa ngayon, nasa mahigit 1,700 mga katao na o 481 pamilya mula sa 20 mga barangay doon sa Lubao, Macabebe, Sasmuan, Arayat at Masantol ang nananatili
nananatili sa mga evacuation centers sa lalawigan ng Pampanga. Bunsod naman ng malakas na hangin, nasira ang nasa 10 kabahayan at bahagyang napinsala naman ang 11 pang mga kabahayan. Nakapagtala din ng Pampanga PDRRMO ng pinsala na nagkakalaga ng 51.8 million pesos doon naman sa mga bigas at 132,000 pesos naman sa halaga ng mais. Samantala, sa iba pang mga balita, pinititiyak ngayon ng National Telecommunications Commission NTC ang agarang repair at restoration ng telecommunication services sa mga lugar na nasalanta ng nagdaang bagyong Sipaeng. Sinalabas ng memorandum ngayon, inatasan ni NTC Deputy Commissioner Elia Blanca Lopez ang lahat ng public telecommunication entities bilisan na ang sinasagawang repair at restoration. Ito ay upang agad na maibalik ang serbisyo ng mga telco sa mga nasalanta naman ng bagyo. Inatasan din ang mga telecommunication companies tiyakin na mayroong sapat na bilang ng mga technical at support personnel para sa mabilis na pagbabalik ng serbisyo. Ganyan din yung standby generators na may extra fuel, tolls at iba pang spare na kagamitan. Muli ding ipinalala ng NTC ang paglalagay ng libreng tawag at libreng charging stations lalo na sa mga lugar na wala pa ring serbisyo ng network at kuryente. Samantala naman, nasa ika-4 na araw na ngayon sa puspusang paghanap ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard District sa may Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM sa mga residenteng missing pa rin dahil yan sa nangyaring flash flood noong nakalipas na maaraw. Una nga rito, nasa 20 mga bangkay na ang na-recover ng mga otoridad doon sa may barangay Kusyong habang 5 pa ang patuloy na pinaghahanap hanggang sa mga oras na ito. Makikita sa video na papakita natin ang ilang kagawad ng Philippine Coast Guard na sa kabila ng pagyanig at napakainit na sikat ng araw at makakapal pa ng mga putik na hanggang bewang, gamit lamang ang kahoy ay manumanong kinakapa ng mga ito ang lugar dahil na rin yan sa pag-asa na mayroon pang makikitang mga missing na mga residente ng barangay Kusyong. Liban pa rito, gumagamit na rin ang Coast Guard ng mga K9 upang makatulong ang mga bihasang aso sa pagtuntun pa sa mga nawawalang mga tao. Una nang napaulat na mahigit na sa 6 na po ang nasawi sa naganap na flash flood doon sa Maguindanao del Norte. Babalikan pa rin natin yung mga epekto na nagdaang bagyong Sipaeng, pero makikumusta muna tayo sa pinakamalaking sementeryo dito sa Pilipinas at lalo sa Metro Manila, itong North Cemetery. Makikumusta rin tayo doon sa paghahanda ng mga otoridad at nagsimula na rin bumuhos doon yung bumibisita nating mga kababayan. May detalye pa si Bomboy Chill Imprido. Tuloy-tuloy na ang pagdagsa ng mga dumadalaw dito sa Manila North Cemetery. Walang tigil rin kasi ang pagdating ng mga bumibisita sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Sa eksklusibong panayam nga ng Bomb Radio Philippines kay Police Lieutenant Colonel Ramon Sarsolas, ang Ground Commander ng Manila North Cemetery, hindi naman sila nagkulang ng paalala sa mga dumadalaw, lalo na't expected na talaga ito ngayon matapos ng 2 taon na walang pisikal na pagbisita sa mga sementeryo. Pakinggan natin na naging pahayag ni Ground Commander Police Lieutenant Colonel Ramon Sarsolas. Actually, first of all, yung situation ngayon dito, as of this time dito sa Manila North Cemetery, nagkaroon na po tayo ng around 36,000 na bisita. Umpisa po kaninang umaga. So ngayon, kung makikita nyo po dito sa Manila North Cemetery, tuloy-tuloy pa rin po yung pagdagsa ng mga tao. Pero yun po, nire-remind po namin sila na hanggang alas 5 lang po bukas yung ating sementeryo at pagpatak po ng alas 5, kailangan na po nilang lumabas para umuwi na. So yung ginagawa po ng mga kapulisan natin, aside po dun sa pag-check nila ng mga tao dun sa entrance natin, chine-check po nila lahat ng tao kung meron po ba silang dalang pinagbabawal na bagay sa loob ng sementeryo. Aside po doon, continuous po yung pag-iikot ng mga kapulisan natin na nanggagaling dun sa kanya-kanyang police assistance desk doon po sa loob ng sementeryo. So from time to time po, makikita nyo po yung mga pulis natin dito sa loob ng Manila North Cemetery, sa mga kalsada po nito, na nandyan po yung mga kapulisan natin, naglalakad at makakasalubong nyo at nagtatanong sa inyo kung meron po ba kayong problema o kung kailangan nyo ng assistance. Doon pa lang po sa entrance natin, makikita na nila yan. Most of the items na nakumpiska nila are lighters, flammable materials, and mga kutsilyo po. Yun, hanggang doon lang naman po yung mga nakumpiska natin. Yes po,
ine-expect po talaga namin yan. Kung ngayong araw po na ito, 36,000 po yung dumating. Siguro po madoble o matriple sa mga susunod pa na araw. Pero kami po nananawagan at nakikiusap nun po sa mga magulang. Mga magulang po ng mga bata na 11 years old below na wala pong vaccine. Na kung maaari po sana, wag na po nating isama yung mga anak po natin na wala pong vaccine. Kasi hindi rin po kayo makakapasok sa loob ng sementeryo para maiwasan na rin po yung abala sa inyo at abala din po dito sa entrance natin para hindi po tayo nagkaklag dun sa entrance. Pinaalalahanan nga ang publiko sa mga bawal at pwede lang nilang dalhin sa loob ng sementeryo. Magbubukas ang Manila North Cemetery ng alas 5 ng umaga at magsasara ng alas 5 rin ng hapon. Bombo Elmar? Bombo Chel, napakarami na talaga ng bumuhos ngayon dyan. May mga report ba na nagkaroon ng mga pagbaha dyan sa lugar ng North Cemetery, dyan sa lungsod ng Maynila sa pagdaan ng bagyong Sipaeng, Bombo Chel? So far, Bombo Elmar, mga kabombo, wala namang ulat ng baha sa loob ng sementeryo. Ayon yan kay Colonel Solas. Kahit na talagang malakas ang pag-ulan ni Bagyong Paeng dito sa Metro Manila, maayos at maintain pa din daw ang kalinisan sa loob ng sementeryo. Sige, maraming salamat sa impormasyon na yan, Bombo Chel. Ingat kayo dyan. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Chel Emprido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, sa iba pang mga balita, nakapagtala ang Batangas Provincial Disaster Risk Reduction Management Office ng 3 nasawi habang 2 katao naman ang napaulat na missing. Dilan pa rin sa pagdaan ng bagyong Sipaeng sa lalawigan. Ayon kay Batangas PDRMO Chief Lito Castro, kabilang dito ang isang bata na nasawi matapos mabagsakan ng punong kahoy doon sa bayan ng San Juan na lubang sinalantarin ng bagyo, habang 2 iba pa na nasawi naman sa bayan ng Talisay ay namatay dala naman sa landslide, dala naman ng mga pagulan. Napaulat din na may 2 katao ang nawawala sa may Lobo, Batangas. Ayon pa sa local official, nasa mahigit 2,000 pamilya o 10,000 mahigit na mga residente ang nasa evacuation areas ngayon sa Batangas. May mahigit 6 na rang pamilya o halos 3,000 individual naman ang pansamantala munang nanunuluyan sa kanilang mga kamag-anak dahil sa pananlasa ng bagyo. Sinimula naman ng provincial government ang pamamahagi rin ng relief goods sa Lian, Nasugbo, San Juan at Batangas City. Namahagi na rin ang Batangas sa PDRMO ng relief goods at nagbigay pa ng evacuation at transportation assistance para din sa mga na-stranded na mga pasahero. Sa sektor naman ng agrikultura sa lalawigan, pumalo sa 12 million pesos ang halaga ng inisyal na pinsala sa pananlasa ng bagyo. Sa ngayon, ayon pa sa mga opisyal, unti-unti na ring humuhupa ang tubig baha at ibabalik na rin sa normal at nisasaayos na rin patular na ang mga daanan na nagharangan naman ng mga natumbang mga punong kahoy. Samantala, isinusulong naman ngayon sa Senado ang panukalang batas na naglalayong otomatikong maisama ang lahat ng mga magsasaka na may 8 hektarya ng sakahan pababa sa ilalim yan ng crop insurance program ng gobyerno. Sa inihaing Senate Bill 390, layunin din nito na maprotektahan ang maliliit na magsasaka at mga pananim mula sa negatibong epekto ng mga natural at iba pang mga sakuna. Sa explanatory note nga ng panukalang batas, nakasaad na hindi lamang nakakaapekto sa consumption kundi maging sa produksyon na rin ng kaukulang pagkain ang pandemya, gayon din ang natural disasters na tumama sa bansa, kaya't kailangan anya ng permanente at long-term solution para matiyak na protektado at mabigyan ng suporta ang sektor ng agrikultura, lalo na ang maliliit na magsasaka sa kanilang produksyon. Sakali mang maipasa bilang batas ang naturang panukala, imamandato ang Department of Agriculture para magbalangkas ng isang komprehensibong crop insurance scheme para sa small farmers sa pakikipagtulungan na rin sa Philippine Crop Insurance Corporation at konsultasyon sa Insurance Commission. Sa ilalim din ng panukalang batas, ang insurance premium ng mga magsasaka na nagmamay-ari o nagsasaka ng 5 hektarya ng farmland pababa ay makakatanggap ng subsidiya mula sa gobyerno. Habang sagot naman ng pamahalaan ang kalahati ng insurance premium ng mga magsasaka na nagmamay-ari o nagsasaka ng mahigit na 5 hektarya, subalit hindi lalagpas ng 8 hektarya ng kanilang farmland. Samantala, kuha muna tayo ng update pa doon po naman sa mga apektado pa rin individual dulot ng bagyong ito na nakalipas na bagyong Sipaeng, at itong ganing naipamahagi na rin ng DSWD para naman bilang ayuda sa mga sinalanta ng kalamidad. May nakuang impormasyon pa si Bombo Jane Buna.
Iniulat ng Department of Social Welfare and Development na umabot na sa 2.1 million individuals of 560,000 families ang naapektuhan ng severe tropical storm Paeng. Inihayag ni Department of Social Welfare Development Undersecretary Edu Punay na sa nasabing bilang 297,341 or 75,168 families ang nananatili sa 3,208 evacuation centers sa loob ng 17 rehiyon. Idinagdag pa rito na nasa 48.1 million food at non-food items ang naipamahagi na rin ng kagawaran. Anya nagpapatuloy sa ngayon ang distribution ng mga ayuda. Bukod pa sa food at non-food items, sinabi ni Punay na magbibigay ng tulong ang Department of Social Welfare and Development sa mga pamilyang nawala ng mahal sa buhay dahil kay Paeng. Gayon din sa mga nawala ng bahay at nasugatan. Hindi naman bababa sa 3,064 kabayan ang sinira ng bagyo. Muli ring iginit ni Punay ang panawagan ng ahensya para sa mga voluntaryong pagre-repack ng tulong, pati na rin ang mga donasyon para sa mga lugar na apektado ng Paeng. Meron po tayong total na naitala actually na 2.1 million na individuals po or 560,000 na mga pamilya po na apektado ng bagyong Paeng all across 17 regions po ng ating bansa at a total of 297,341 individuals or 75,168 na pamilya naman po ang naitala natin sa mga evacuation center. 48.1 million po na nagkakahalaga ng mga food assistance, food packs at mga non-food items po ang na-distribute na natin sa ating mga kababayan na kailangan ng tulong at patuloy rin po tayo nakipag-ugnayan sa mga local government units po kaugnay dito sa ongoing distribution po natin. May sapat pa po tayong pondo. As of this morning po, meron pa tayong nakalaang 1.2 billion na stockpiles at standby funds po ang ahensya. Mahigit 264 million din po na quick response funds ang available po. So, nakahanda naman po ang ating pondo sa kung kailanganin po na mag-augment tayo dito sa mga apektado nating mga kababayan, mga komunidad po, ay ready po ang DSWD. Kung maalala, nakapagtala si Paeng ng hindi bababa sa 5 landfalls noong weekend na nagdulot ng flash flood at landslide. Sinabi ng disaster agency ng gobyerno na may 78 katao ang naiulat na nasawi noong Lunes ng umaga. Tiniyak naman ni Punay sa publiko na may sapat na pondo ng gobyerno para matulungan ang mga apektado komunidad. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jane Buna, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Samantala, madako tayo dyan sa lalawigan ng Cavite. Umabot na rin 10 patay dyan sa Cavite. Maraming mga residente ang nasurpresa dito pa naman sa biglang pagtaas ng tubig. Lalo yung tinatawag na lugar yan, Noveleta, dyan sa bahagi ng Cavite. May mga detalye pa si Bombo Marlene Padiernos. Tama ka dyan, Bomba Almar. 10 katao ang patay ang naitala na makinuukulan dito sa probinsya ng Cavite. Ito nga ay matapos na naging pananalasa ng bagyong Paeng sa nasabing probinsya. Sa panayam ng Bomba Radio Philippines kay Police Colonel Christopher Olazo, ang officer in charge ng Cavite Provincial Police Office, sinabi niya na ilan sa mga dahilan ng pagkasawi ng mga ito ay ang pagkalunod sa mataas na baha habang iba naman ay nakuryente at may isa naman ang inatake sa puso. Sa kabila kasi ng kanilang puspusang paghahanda laban sa posibleng maging epekto ng nasabing bagyo, ay ikinabigla pa rin nila ang biglang pagtaas ng tubig sa lugar na may lalim na 10 feet o lagpas tao. Ito ay matapos masira ang river wall o breakwater sa lugar, gayon din ang pag-aapaw ng tubig sa ilog kasabay ng high tide noong kasagsagan ng bagyong Paeng. Narito pa ang bahagi ng ating panayam kay Police Colonel Christopher Olazo, ang officer in charge ng Cavite Provincial Police Office. Nakapagtala po tayo ng 10 nasawi at kabilang po dito yung mga nakuryente at mga nalunod po nung panahon po ng kasagsagan po ng bagyo. So po, ang naging epekto po dahil po bumaha po ang ating mga ilog galing po sa dulot po ng taas ng tubig galing po sa upland po at medyo hindi po kinaya ng ating mga yung mga river wall po natin ay nagbigayan po.
At umapaw po ang ilog dito sa Imus at lalo na rin po dito sa sa Noveleta. Kaya po nanibago po yung ating mga kabayan na ito po lugar na hindi tumataas po ng ganun kataas ang baha, pero nung nasira po yung wall ng ilog, doon po yung nagsimulang madamay po yung mga kabahayan sa gilid. Tala sa ngayon, nasa 1,200 na mga pamilya pa rin ang nanatili sa mga evacuation center sa 8 bayan sa Cavite. Inaasahan naman yan na maghisibalikan na rin sa kanilang mga tahanan sa lalong madaling panahon kapag wala ng banta sa kanilang mga lugar. Hanggang sa kasalukuyan nagpapatuloy pa rin naman aniya ang pagkukulang at koordinasyon ng mga lokal na opisyal ng Cavite bilang pagtugon pa rin dito sa naging epekto ng pananalasa ng Bagyong Paeng. Bomba Elmar. Bombo Marlene, masasabi ba na dyan sa lugar ng bayan ng Noveleta, marami na sorpresa dyan, inakalain na gulong katataas kagad ang tubig nitong nakalipas na weekend, Bombo Marlene? Tama ka dyan, Bomba Elmar. Actually, sabi nito ni Police Colonel Christopher Olazo ay napaghandaan naman daw nila itong pananalasa ng Bagyong Paeng. Yun nga lang, ikinabigla talaga nila itong biglang pagtaas ng tubig. Dahil nga, kung noon daw kasi ay nagkakaroon man ng baha, hindi naman daw kasi ito lumalagpas ng lagpas tao, Bomba Elmar. So itong naging pananalasa ng Bagyong Paeng na nagdulot ng mataas na pagbaha ay nahirapan din sila sa pagresponde dahil naging malakas din yung pagragasa ng tubig. Dahilan kung bakit medyo natagalan yung kanilang pagresponde doon sa mga ilang residente na lubhang naapektuhan itong nasabing Bagyong Bomba Elmar. Sige, maraming salamat sa naturang update, Bombo Marlene. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, binisita rin ng Bombo Radio Philippines itong lugar ng Antique na sinalanta rin na nagdaang bagyong si Paeng. At sa magitan ng Bombo Radio Iloilo, makikumusta tayo sa sitwasyon ngayon doon. Bombo Ria, Bombo Radio Iloilo, go ahead. Bombo Elmar, Bombo Everly, hindi naging madali ang biyahe ng ating team papunta dito sa probinsya ng Antique sa kadahilanan ng pagsara ng iilang tulay kagaya ng sa Barangay Uyungan, Miagao, Iloilo kung saan may parte o porsyon ng tulay na bumigay. May nadaanan din tayong mga kalsada na natabunan ng putek kung kaya't medyo na-delay ang ating pagbiyahe. Sa kasalukuyan, Bombo Elmar, meron ng na-record na 9 na casualty sa probinsya ng Antique dulot rin ng Bagyo Paeng. Damage sa infrastruktura, water supply o pumping station, 2 araw na walang kuryente at means of communication dito o communication lines ang hindi maganda sa probinsya ng Antique. Sa interview ng Bombo Radio kay Broderick Train, Provincial Government Department Head ng Local Disaster Risk Reduction Management sa probinsya ng Antique, kanyang inihayag na hindi maaaring madaanan ang Paliwan Bridge kung saan ito ay boundary ng Bugasong at Lawaan sa Antique na isa ring national highway. Sa kasalukuyan, makakapiling natin ngayon si Provincial Government Department Head ng Local Disaster Risk Reduction Management, si Sir Broderick Train. Sir, magandang gabi. Kamusta naman ang status ng probinsya ng Antique dulot rin ng Bagyo Paeng, sir? So ngayon medyo gumanda-ganda ang sitwasyon dahil intermittent rains na lang yung tumatama sa amin. At likewise, bumaba na rin yung mga tubig baha at yung tubig sa ilog medyo bumaba na rin. So we are now conducting the rapid damage assessment para malaman din namin kung anong extent ng damages dulot ng Typhoon Paeng. Sir Train, kamusta naman yung mga evacuees? Ilan ba yung data ninyo dito? Ilang na-record na evacuees ngayon? So 22 municipalities affected, may total na 403 barangays, at nakaregister sa mga affected families, 27,476. At sa ngayon, may 11,615 families pa sa loob ng evacuation center sa ngayon na yun ang pinuprovide ng relief assistance ng ating provincial government.
Ilan po bang mga na-damage dito na mga bahay at o kung hindi man na-damage, may mga partially damaged, sir, ano po yung gagawin yung mga paraan para matulungan o mabigyan ng assistance o aid ang ating mga nasalanta, sir? Naka-record din kami po, ma'am, ng 524 yung total na mga bahay na nasira at 147 po dyan ay totally damaged at yung 361 ay partially damaged. Sa ngayon, yun ang pinag-aralan kung anong mga materials ang i-provide ng provincial government para makarecover naman yung mga nasiraan ng mga bahay at yung mga totally damaged makabalik na rin sa kanilang sariling mga kabahayan. Bombo Elmar, may karagdagang katanungan po ba kayo kay Sir Train, Bombo Elmar? Bombo Rhea, ang tanong ko lamang kay Sir Jan, kung supply ng tubig, inumin, napakahalaga yan. What about supply ng kuryente? Sa ngayon dyan, sa may Antique, kumusta po ngayon, sir? Sa ngayon, sir, bali 3 bayan pa, yung wala pang, hindi pa na-restore yung kuryente. However, ang supply ng tubig, hindi masyado ngayong problema namin dahil may mga supplies na binigay, especially sa relief assistance, yun ang isa sa mga lagang mga bagay na binigay sa mga evacuees natin o na displaced na mga families. So para ang isang problema lang namin dito talaga yung Paliwan Bridge na naputol at yun po ay makabigay ng malaking problema din, especially yung paglabas-pasok ng mga tao at of course yung pag-provide ng mga services dahil yun ay isang major bridge na nagko-connect sa northern at saka southern ng Antique po. Ako, kung ganun ba, yung bridge na yan na nagko-connect dyan, so maraming na-isolate ngayon dyan, pati yung pagbibigay ng pangunahing serbisyo, masasabi ba na nadidelay ngayon, Mr. Broderick, sir? Yes sir, may mga delays at of course mahanap din kami ng mga paraan. Sa ngayon, pinatransfer lang sa ilog, gamit yung mga assets namin dito. At probably by tomorrow, baka pwede na namin idaan sa dagat kung kumalma na yung alon. At hopefully, ma-provide natin yung mga nangangailangan sa ngayon, especially doon po sa northern Antique. Iyan muna, Bombo Rhea, yung para sa akin. Maraming salamat dyan kay Mr. Train, sa naturang mahalagang impormasyon na napakinggan yung sitwasyon ngayon dyan sa Antique. Bombo Rhea. Alright, live report mula sa probinsya ng Antique para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Rhea Momblar, nag-uulat para sa #1 radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Samantala naman, survivors sa pagguho at pagbaha sa Maguindanao, exclusive namang ikinuwento yan yung kanilang karanasan sa nangyaring trahedya. May balita pang Star FM Cotabato. Samantala, babalikan natin yan, Bombo Everly, dahil sa napakahalaga yung nangyari dyan sa may Maguindanao del Sur, lalo na, at napakarami ng nasawi dyan, dulot naman sa nangyaring flash flood. Nasa linya na ngayon ang Star FM Cotabato. Please come back, go ahead. Halos hindi makalakad, puno ng galos ang buong katawan at nawala ng 5 kaanak. Ito ang sitwasyon ni Maylene Alagasi, isa sa mga survivors sa malawakang pagbaha at pagguho ng lupa sa barangay Kosyong, Dato Udinsin, Suat, Maguindanao. Sa naging panayam ng Star FM Cotabato kay Maylene, sinabi nito na namatay ang kanyang nanay, tatay, bayaw at nawawala pa rin hanggang sa ngayon ang kanyang 1 taong gulang na anak at 3 buwang sanggol na pamangkin. Inilarawan ni Maylene sa Star FM ang karumaldumal na pangyayari. 2:00 ng madaling araw noong Biyernes, October 28, 2022. Natapon po kami, sir, dun sa, kasi nabangga po namin yung mga semento, yung mga bato, kahoy, tapos yung lupa na rin po, nagkahalo-halo na. Ma'am, sa bahay niyo po, ilan po kayo? 13 katao po. Oo, so kamusta sila ngayon, yung 13? Patay na po yung nanay at tatay ko. Yung anak ko po hindi pa po nakikita. Tapos yung pamangkin ko po na 3 months, hindi pa rin po nakikita. Bali 4 doon sa 13. Pati po yung bayaw ko patay na din po. Bali 5 po sa inyo lang, ma'am? Opo. Sana po tulungan niyo po kami para po makarecover kami sa nangyari sa amin ngayon. Kasi po hirap na hirap po kaming mag-recover dahil po nga po namatayan kami. Hindi po namin alam yung gagawin namin. Wala po kaming bahay
bahay na mauuwian. Pinuntahan din ng Star FM Cotabato News Team ang Villa Funeral Home kung saan nakaratay ang halos 20 bangkay na mga biktima ng malawakang pagbaha at pagguho ng lupa sa nasabing barangay. 5 dito ay mga bata. Samantala, patuloy na nagbibigay ng tulong ang mga lider ng Maguindanao sa mga pamilyang apektado ng kalamidad. Dito po sa bayan ng Dato Udin Sinsuat, namahagi nga po ako ng mga relief assistance po, mga damit, mga tsinelas, may dala na rin po kami kasama po with the partnership po ng ating Senator Bongo, na kung saan pinadala niya po ang kanyang team dito para po makapagbigay na rin po ng assistance. May dala po silang mga relief packs, mga basketball, payong, mga damit na din po. Ayon sa report ng Barmoradi, nasa mahigit kalahating milyon na ang mga individual na naapektuhan ng nagdaang bagyong Paeng sa Bangsamoro Region. At iyan ang report. Para sa Bombo Network News, ito si Star DJ Tom ng 93.7 Star FM Cotabato. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Dumako naman tayo sa Zamboanga Peninsula, yung epekto pa rin na nagdaang kalamidad. Nasa linya naman ang Star FM Zamboanga. Aabot sa 5 katao ang nasawi, 3 naman ang nawawala at 12 naman ang nasugatan sa pananalasa ng bagyong Paeng sa lungsod ng Zamboanga. Ito ay ayon sa naitalang datos ng City Disaster Risk Reduction Management Office or CDRMO Emergency Operations Center. Umakyat naman sa 8,698 number of families ang naapektuhan ng baha na kung saan nasa mahigit 41,000 dependent mula sa 46 na mga barangays. Kasama naman sa malaking nasira dito ang linya ng tubig at kuryente na hanggang ngayon ay hindi pa naibabalik sa ilang mga lugar sa lungsod. Ayon naman sa City Agriculturist Office, sinatayang aabot sa 1.86 million pesos sa agricultural crops ang napinsala na kung saan binaha ang 44.4 hektarya ng palayan at gulayan sa lungsod na tinatayang aabot sa 1,862,958.75 at nasa 52 magsasaka dito ang naapektuhan ng kalamidad. Sa naging mensahe naman ng Department of Social Welfare and Development 9 or DSWD Information Officer Eric Ivan Salvador, hinihikayat ang lahat na maging alerto at sumubaybay sa mga balita. Manatili po tayong ligtas at sana manatili din po tayong nakasubaybay po sa mga balita at mga impormasyon. Ang DSWD po ay patuloy na nakikipag-ugnayan, nakikipagtulungan sa ating local government units. Kayo din po na nasa ating mga tahanan, maaari din po kayo makipag-ugnayan sa ating mga barangay at sa CSWDO upang kayo din po ay matulungan kung ano man po yung mga pangangailangan na meron sila tulad nitong ayuda na family food pack. Kanilang ahensya naman ay nakahanda na para sa tulong na ibibigay. Matatandaan itong Sabado sa pagpupulong ni DSWD Secretary Erwin Tulfo, nakahanda na ngayon ang kanilang ahensya. Ipapamahagi ang mahigit 22.3 million pesos na humanitarian assistance sa lahat ng reyon. Ito ay binubuo na family food packs at non-food items. At yan ang ulat mula rito sa 93.9 Star FM Zamboanga. Ito si Star DJ Sky, nag-uulat para sa Bombo Network News at Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Sa South Korea, may nakuha tayong impormasyon doon sa magitan pa rin ng Star FM Bacolod sa nangyari namang maraming nasawi sa nangyaring Halloween party. Nasa linya ang Star FM Bacolod. Ipinangako ni South Korean Prime Minister Han Duck-soo na imbestigahan ang Halloween crash sa sentro ng pasyalan ng Seoul na Itaewon kung saan mahigit 150 na katao ang namatay na karamihan ay mga kabataan. Sa kwento pa sa Star FM Bacolod ni Jeg Certeza, OFW sa Korea, kung hindi anya siya naligaw ay tiyak na damay din siya sa nasabing stampede na pagpadumano siya sa kanang bahagi ng Itaewon habang sa kaliwang bahagi naman nangyari ang insidente. Sa panayam naman ng Star FM Bacolod kay Anna Park, Pinoy na nagtatrabaho sa South Korea for 19 years, dumadalo ang kanyang mga kaibigan sa nasabing Halloween party. Sa kabutihang palad ay hindi na naabutan ang naturang trahedya kung saan napaaga silang umuwi na dahil sa dami ng mga tao. Buti na lang po, hindi na po sila inabutan doon sa lugar na yon. Medyo maaga silang umalis kasi nga sobrang dami ng tao. Sa exclusive interview ng Star FM Bacolod kay Philippine Ambassador to South Korea, Tess Dizon de Vega, sinabi niyang nagbigay sila ng babala na iwasan na ng mga Pinoy ang labis na matataong lugar at magdoble ingat sa mga pagtitipon para makaiwas
pag-iwas din sa posibleng sakuna. From time to time po, naglalabas po tayo ng mga advisory dyan na pag sila po ay kailangan pumunta sa mga large events o gatherings na mag-extra ingat po sila. Sabi ho namin lagi, observe extra precautions when going to places or attending events with large public participation. Hindi lang po for health considerations but also for safety considerations. Kung nais naman anyang makumpirma ng mga kababayan dito sa Pilipinas kung maayos ang kanilang pamilya sa South Korea o may pamilya sila na nawawala matapos ng insidente ay makipag-ugnayan lang sa embahada. Dagdag pa ni De Vega na ikinalungkot nila ang nangyari sa Itaewon at nagpaabot din ng pakikiramay ang embahada sa pamilya ng mga biktima. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. 75 most influential Filipino-Americans ng taong 2022 kinilala ngayong Filipino-American History Month. May chika dyan, Star FM Baguio. Inilabas na ang listahan ng 75 most influential Filipino-Americans ng 2022 na tampok sa taunang listahan ng Blog Talk Hollywood bilang pagdiriwang sa Filipino-American History Month. Nanguna sa MIFA ang award-winning stand-up comedian na si Jokoy, ang mga Grammy-winning singers na sina Her at Olivia Rodrigo at ang Pussycat Dolls member na si Nicole Scherzinger. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa 6-time primetime Emmy-nominated Filipino-American editor na si Ben Bulataw, overwhelmed ito dahil maliban sa mapabilang sa mismong listahan ay nasa pang-10 pwesto pa ito. I'm shocked. Really. I was really shocked. It was unexpected. You know, growing up, you always see those lists and you always wish that you could be part of those lists to actually be part of it. And I saw who was on the list because I was number 10. You know, it's just crazy. I'm truly honored. I'm just very proud. Ibinahagi rin naman ng Hollywood editor na nakilala sa Deadliest Catch na masaya siya na patuloy na nakikilala ang talentong Pinoy sa Amerika. Yeah, you know, growing up, I didn't see that many Filipino Americans in the industry. Like now, if you notice that there's just so much more, especially during the pandemic. I think that's when everyone started to discover other fellow Filipino Americans who have been in the industry or who want to get in the industry. I'm just so proud to speak to my kababayans. You know, I hope one day to go visit, you know, and go back home. I haven't been there since 1987. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio kay Ben Bulataw. Ang Filipino-American History Month ay ipinagdiriwang tuwing buwan ng Oktubre. Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Gabby nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Wala pong trading ngayon, dilan po naman sa holiday pero malakas po ang piso kontra dolyar. Ayon sa Bankers Association of Philippines, isang dolyar ay 57 pesos and 97 centavos. Yung Hong Kong dollar naman, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ibang mga currencies, ang isang Hong Kong dollar 7 pesos and 42 centavos, Singaporean dollar 41 pesos and 35 centavos, Saudi Riyal 15 pesos and 52 centavos, ang euro ay 58 pesos and 10 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bago tayo magtapos, narito po ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need.
May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Mga kabobo, Kastor Nation, may phobia ka rin ba sa Halloween? Ang tawag dyan ay Samhainophobia. Ang salitang ito ay hangos sa Maui, isang Gaelic festival kung saan pinagdiriwang ang pagtatapos ng harvest season at simula ng winter o darker half of the year ng Celtic pagans. Ang mga taong may Samhainophobia o Samhainophobia ay nagbabalisa kapag naiisip o nakakaranas sila ng anumang may kinalaman sa Halloween, kung saan karamihan sa mga ito ay may past traumatic experience. Sa ating Christmas countdown, 55 days to go bago ang Pasko. Yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo.